Ayo. Hello everyone! Welcome and welcome back to my YouTube channel. I'm Riza and for today's DIY gagawa tayo ng urban outfitters gamit ang isa sa mga ukay-ukay collection ko. And then kung bago ka sa channel ko at hindi ka pa nakakapag-subscribe, please don't forget to subscribe my YouTube channel. Paki-hit na rin po ang bell button para lagi kayo ma-notify tuwing mag-upload ako ng mga bagong video. So let's get it started! So yung first natin gagawin, i-remove natin tong sleeves. So gugupitin natin ito. Ngayon po isunod naman natin tanggalin ang packet nito. At ikakat natin ito sa magkabilang gilid o hahatiin po natin ito sa dalawa. Ngayon ikat rin po natin itong part na to. At para po sa ating back area, magme-measure po tayo dito ng 13 inches length. At sa ating width, instead po na 25 inches ang kailangan natin, gagawin natin itong 26 inches. So maglalagay tayo ng 1 inches na allowance. After po nito ay gugupitin na natin. Ngayon naman ay susunod natin ay ang lalagyan ng ating sleeve. So ipo-fold natin to into half. Then mag-measure tayo dito ng 4 inches. So dahil dito natin kakabit ang ating sleeve. So ikat po natin ito. Ngayon po mag-sharing na tayo and then ipo-fold po natin yung pinakataas nito. Ngayon po na fold ko na siya, ang next naman natin gagawin ay ihihim na natin ito o tatahiin. After natin matahi, ang next naman ay ang pag-sharing natin dito. Ngayon naman sa pag-sharing, kailangan natin ng elastic thread. Ito nabili ko to sa Shopee, nagkakahalaga ng 200 plus. Sobrang laki na nito at sobrang kapal. So may nabibili ito na maliit, meron ding tag 10 pesos. Pero yung 10 pesos po ay kukulangin sa pag-sharing natin sa isang damit. So ayan po, elastic thread to siya. Ilalagay natin to sa ating bobbin case. So papalitan natin yung original na sinurid sa ilalim. Sa paglalagay po natin ng elastic thread, pwede po dito mano-mano at tiyakin lang po natin na hindi maluwag o hindi mahigpit ang ating elastic sa paglalagay. So dapat po ay sakto lang. So ikabit na po natin ang ating bobbin case sa ilalim. So ngayon po mag-sharing na tayo. Dapat nakaganito ang fabric natin sa pag-sharing. And then 1 cm ang agwat nila sa isa't isa. At sa pag-sharing natin, dapat po ay banatin natin ito kagaya ng ginagawa ko para ma-sharing natin ito ng maayos. Ganito po ang itsura ng ating fabric kapag nalagyan na natin ito ng elastic. So ganito po siya. And then ituloy lang po natin ang ating pag-sharing hanggang sa malagyan po natin lahat. Ngayon tapos na po tayo mag-sharing. Kung napapansin nyo po, hindi ko po nilagyan lahat ng elastic. So nag-iwan ako ng mga around 1 inches dito para magkaroon ng design o magkaroon ng ruffles ang ating back area. So ganyan lang po kasimple ang pag-sharing. Ngayon naman po, ang susunod natin ang ating front area. Dito kailangan natin ng length ng 13 inches. At sa width naman, kailangan natin ng 16.5. Kukunin lang natin ang sukat nito at mamaya po ay pagdudugtong na lang natin silang dalawa. Ito na po ang ating front area. Ang sukat po nito ay 16.5 inches width at ang length po nito ay 13 inches length. So pagdudugtong po natin ito at tatahiin natin sa gitna.
Dito, since wala akong zigzagger, i-fold ko na lang ito ng mga half centimeter, din tatahiin ko. Dito para maiwasan lang natin na hindi matastas yung gilid ng ating tela. After nyan, i-connect na po natin silang dalawa at tahiin po ulit natin. So, ito na po, natahi ko na. Ang next naman natin gagawin, itong sa front, maglalagay tayo dito ng design. So, yung pinagdugtungan natin na yan sa gitna, yan na rin yung susundan natin para hindi masyadong halata. Maglalagay tayo ng design dyan. So, ngayon, magme-measure ako ng 4 inches para sa lalagyan ng ating sleeve. After po nito, i-fold natin into half. Then, iti-trace ko na lang ito. At gupitin na po natin. So, ngayon i-fold natin ito ng twice. So, mga 1 cm po. Then, tahiin po natin. And then, para magkaroon ng design ng ating front, kakailanganin po natin dito ng 2 inches width at 13 inches length. So, ikakabit natin ito mamaya sa center ng ating front. Then, lalagyan natin ito ng tali mamaya. Dito po natin ilalagay yung ginupit ko na tela at lalagyan po natin ito ng pin and then tatahiin natin sa magkabilang gilid. Ganon rin po sa gitna nito para may malagyan tayo ng tali at magkaroon po ito ng design. So, ito po yung tatahiin natin, itong magkabilang gilid na to at itong sa gitna. So, yan po. Then, i-fold po natin itong nasa ilalim, ganun din po sa taas. So, yung tatahiin lang po natin dito ang magkabilang gilid at sa gitna. Huwag po natin papaikutin ng tahi dahil hindi po natin ito malalagyan ng tali. So, kailangan meron siyang butas na dalawa sa magkabilaan o yung lalagyan ng ating tali. So, ito na siya. Itong dugtong natin kanina, hindi na rin naman siya mapapansin mamaya kapag nilagyan na natin ito ng design. So, ito yung front na and then ito yung back. Para sa ating tie o sa ating tali na ilalagay natin dito. So, ilalagay natin dito. So, ito na lang yung gagamitin ko. Yung nilagyan ng botones. So, kailangan natin ng 24 inches length and 1 inches na width. So, ito na lang yung gagamitin ko, itong part na to. Kasi ito, may butas, may ano ng botones. So, ito na lang yung kukunin ko. So, ikakat ko lang to siya. Sukatin muna natin. 23.5 inches. So, pwede na to. Ngayon po gagamit tayo ng safety pin para mabaligtad natin ang ating tali. And then kung gusto natin na medyo mahaba, pwede tayo magdagdag dito ng 26 to 30 inches. Nasa sa inyo po yan. Isi-set aside lang po muna natin ito at isusunod na natin ang ating sleeve. At para sa ating sleeve, wala na akong babaguhin dito. So ito na rin yun siya. Siguro ang babaguhin ko lang para maging puff sleeve siya, lalagyan natin ito ng elastic dito. Ayan. And ngayon magme-measure tayo dito ng 4 inches. So, ngayon, iti-trace na lang natin tong isang sleeve para isang gupitan na lang. Then, i-clip natin ito para hindi tayo mahirapan sa paggupit dito. So, igupitin natin tong may mark na yan. Iko-connect na natin ito sa ating back and front shirt. Connect na natin ito dito. So, ipipin lang natin. So, ito dapat to mayroong sobra kasi
Ifo-fold pa natin ito mamaya ng ganyan. Dahil lalagyan natin ito ng elastic mamaya. So, dapat may sobra na konti. Then, lalagyan natin ng pin. Then, kukonect rin natin ito dito sa kabilang side. Ngayon, tatahiin na po natin ito. And then, ito rin. Diretso na po dito hanggang sa kabila. So, bubuuhin na po natin ito. Tapos na po nating tahiin yung magkabilang side. So, ngayon, ifo-fold natin ito ng mga around 1 cm. Ganyan. So, ifo-fold natin siya ng mga 2 beses. Yan, ganyan. Then, tatahiin natin hanggang dulo. So, ngayon, tapos na natin ito, tahiin yung gilid. Ayan, natahi na natin. Isusunod na natin to sleeve. Ayan. Susukatin muna natin ang ating elastic dito sa ating paglalagyan. Then, ang lapad po ng elastic na gamit ko ay 0.5 cm lamang. I-fold po natin itong ating paglalagyan ng 2 beses na mga around 1 cm para may konting allowance po sa ating elastic. Ihim na natin itong ating sleeve. Then, para hindi kayo mahirapan, plansyahin nyo yung part na to para madali siyang i-fold. Then dito, mayroong part na mahirap talaga siyang i-fold. So, ang gagawin nyo, parang gaganituhin nyo na lang siya, ipaplansya nyo para magpantay siya. O kaya naman, lagyan natin ito ng pleats para hindi tayo mahirapan sa pagtupi dito. Ngayon naman, lalagyan na natin ito ng elastic. So, ang length po ng elastic na gamit ko ay 10 inches. Tahiin po natin itong part na ito. And ngayon nakabitan na natin ito ng elastic. So, ito yun siya. And ngayon, ilalagay na natin dito ang ating tali. Dito natin sa baba i-insert itong ating tali. Ngayon po, since maluwag yung part ng nasa dibdib, ang gagawin ko po ay maglalagay po ako ng elastic. So, dito ko po siya ilalagay. So, ito po ang ating elastic. Then, sa paglalagay po natin dito, dapat po ay banatin rin natin. So, same lang po sa paglalagay natin kanina o pag-share natin. So, ganito po ang pagbanat. Naglagay po ako nito dahil, yun nga po, medyo maluwag yung sa part ng dibdib ko. Then, 2 beses po natin itong tatahiin. Dahil yung first po na pagtahi natin ay yung part lang po ng nasa baba. Then, uulitin po natin ito dahil nakaangat po yung elastic natin sa taas, kaya dapat tahiin rin po natin. Ngayon, tapos na po tayo sa paglalagay natin ng elastic. And titignan natin yung final result nito.
And that's all for today's DIY video tutorial. At kung nagustuhan nyo po ang video na to, paki-like and share and comment down below. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Paki-click na rin po ang bell button and click all para lagi po kayo ma-notify tuwing mag-upload ako ng mga bagong video. Thank you for watching at sana po nag-enjoy kayo. See you on my next video. Bye-bye!